Hi people of the earth! Welcome back! So, ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Ayan, hi mga Earthlings! Sa araw naman na ito ay ating babalikan ang percentage. Paano nga ba tayo nagko-convert nito into fraction and decimal at vice versa? At ano-ano nga ba yung ibang situations involving percentage? Ayan, wag na natin patagalin. Let's begin! Una, pag sinabi nating percentage, ito yung nagre-represent ng portion or ratio expressed as a fraction of 100. So, ibig sabihin, pagka meron kang percent, halimbawa ay 5%, ibig sabihin nun, 5 out of 100. Kung meron kang 41%, 41 out of 100. Ngayon, meron tayo ditong table at kailangan natin itong punuin. So, ang una nating dapat gawin is ma-convert yung 1/2 into decimal, then into percentage. And same thing with the other rows. Ang tanong, paano natin siya gagawin? So, ito yung pwede nating gawin. So, ayan, magsulat ka lang ng ganyan para hindi ka malito. Okay? So, siguro pwede natin siyang tawaging fra de pair. Okay? Fraction, decimal, percent. Fra de pair. Okay? Bakit? Kasi ganito yung sunod-sunod niyan. Ang fraction kasi, hindi siya pwedeng maging percent nang hindi siya dadaan sa decimal. Same thing with the percent. Hindi siya magiging fraction without being a decimal first. So, doon muna tayo sa fraction. Paano natin ito gagawing decimal? Simple lang. I-divide mo lang ang numerator by the denominator. Okay? So, paano yon? Halimbawa, ito yung ating 1/2. Ayan. I-divide lang natin yan. So, tandaan natin na sa paglalagay natin yan dito sa ating division box, yung ating numerator ang nagsisilbing dividend. Isinusulat natin yon sa loob. At itong ating divisor ang magsisilbing sa labas. Okay? Then, magdi-divide na tayo. 1 divided by 2 cannot be. So, 0 yon. Then, multiply. Subtract. And then, pag nakapag-subtract na, kailangan ang goal natin 0 yung sagot. Pag hindi siya 0, we need to continue. Paano? By adding 0.0. Para may ma-bring down kang 0. Ngayon ang tip ko, pag nag-add ka ng 0.0, ilagay mo na agad doon sa taas yung decimal point para hindi ka malito mamaya sa sagot. And then, repeat the process. Ilang 10 ang kasya sa 2? 5. Multiply, subtract. Nag-0 na siya. So, ibig sabihin, okay na yon. But, remember lang, hindi porke nag-0 ang sagot dito ay tapos na ha. May mga instances na nag-0 na siya pero hindi pa tapos. Kailan nangyayari yon? Pag may pwede ka pang i-bring down. Kahit mag-0 siya, basta may pwede kang i-bring down, tuloy lang ang process natin. Ulit-ulit lang. Pero pagka nag-0 siya at wala ka nang pwedeng i-bring down, doon natatapos yung process natin. Which means, according to our computation, ang 1/2 pala ay equivalent sa 0.5. Now, i-convert natin ito sa percent, yung ating given decimal. Magagawa natin yon by just moving your decimal point twice to the right. Or actually, ang nangyayari dyan, minumultiply natin ito by 100. Pero yun nga, ang kailangan nyo na lang tandaan, move twice to the right. Okay? Ito yung ating 0.5. Decimal point, move it twice to the right. 1, 2. And of course, yan, if you have a blank space, baby, just, hindi write my name. If you have a blank space, you just
add 0. Okay? Ayan, add 0 kasi. Ayun. Then, magiging ganito na ang itsura niya. 050 dot. Isulat mo lang siya properly, which is 50%. Ganun lang tayo mag-convert. Okay? Ngayon, dito sa pangalawang row, ang problem natin, pabalik siya. Which means, percentage decimal gagawing fraction. Pabaliktad. Okay? So, paano natin yon sasagutan? Simple lang din. Babaliktarin lang natin yung process. So, kung kanina, yung decimal naging percent by moving twice to the right, para yung percent maging decimal, you will move twice to the left. Baliktad. So, kung ito yung ating 40%, so ang decimal point, pag wala dyan, ay nandun sa pinakadulo. Kasi ang whole number, nasa pinakadulo ang decimal point. So, naandito siya. Move twice to the left. 1, 2. So, naandun na yung decimal point. So, siya ay 0.40 na. Now, mas proper kung isusulat natin to na hindi decimal point yung nauuna. Paano natin gagawin? Mag-a-add ka lang ng 0 sa unahan ng decimal point. So, magiging sagot natin dyan ay 0.40 or mas proper ay 0.4. Bakit? Kasi yung 0 naman pwede siyang mawala, same value pa rin naman yan. Ang 0.40 at ang 0.4 parehas lang silang dalawa. Actually, kaparehas din nilang dalawa yung 0.4000. So, yung mga succeeding zeros na yon, pwede nating wag nang isulat. Kasi hindi naman mababago ang ating value. So, meron na tayong decimal, 0.4. Ang gusto ko namang gawin ngayon ay gawin itong fraction. So, ito na yung medyo nakakalito. So, yan, focus tayo ng kaunti yan. Ano ang gagawin natin para yung decimal maging fraction? Ito lang ang gagawin natin. Put over 1, move decimal, add zeros, simplify. Para mas maunawaan nyo, let's do that. So, ito yung aking 0.4. Una, you put over 1. Lalagyan mo lang ng over 1. Yun lang. Pangalawa, you move the decimal hanggang makapunta sa pinakadulo ng numerator, yung decimal point. So, ito kailangan ng 1 movement para nasa dulo na siya. Then, third step, kung ilang movement ang ginawa mo, ganun karaming 0 ang ilalagay mo sa ilalim. Ito, isang movement lang, isang 0 lang ang ilalagay ko. Okay? So, ito ay magiging 4 over 10. Of course, last thing na dapat gawin, lowest term natin yan. Ang lowest term yan is 2 over 5. Meaning, ang 2 over 5 ay equivalent sa 0.4 at kaparehas yun ng 40%. Okay, ganun lang siya. Ngayon gawin natin yung third row. 0.75. So, gawin muna natin siyang fraction. So, I have here 0.75. Paano nga uli ginagawang fraction? Lagay ka lang ng over 1. So, lagay natin yon. Pangalawa, is i-move lang natin yung decimal hanggang makarating sa dulo. Ilang movement to? 1, 2. Then, sunod, kung ilang movement, ganun karaming 0. Ito, 2 movement, dagdag ka ng 2 0 sa ilalim. So, now you have 75 over 100. Of course, lowest term, since parehas divisible sa 25, i-divide natin both sides by 25. At, makukuha natin ay 3 over 4. So, ang 3 over 4 pala, kaparehas ng 0.75. At kung gagawin natin siyang percent, ang gagawin lang natin, move twice. Left or right? Okay, to the right. Tingnan nyo lang yung ating sample. So, yan ay pwede nyong tandaan para mas madali nyong malaman kung ano yung process na dapat nyong gawin. Okay? So, sabi dito, decimal, 2%, move twice to the right. 1, 2. Which means, 75 point, kasi nandun na sa dulo yung point, or 75%. And of course, ayan, tingnan natin kung nagets nyo ano. So, pwede nyong i-pause itong ating video. Tapos, after nyo magsagot,
I-play nyo ulit para makita natin kung tama ang sagot mo. Okay, ayan. Sige nga, tingnan natin kung nakuha mo. 1/4. So, gagawin natin siyang decimal. Para magawang decimal, simply divide the numerator by the denominator. Yung numerator, ang iyong dividend or ilalagay sa loob. Yung denominator, ang iyong divisor o ilalagay sa labas. So, 1 divided by 4 cannot be, so 0 yon. 0 times 4, 0. 1 minus 0 is 1. Since hindi 0 tong dulo, continue the process. Repeat lang. Okay? So, paano yon? By adding 0.0 para may ma-bring down tayo. 10 divided by 4 ay 2. 2 times 4 ay 8. 10 minus 8 ay 2. Hindi pa rin yan 0. So, tuloy lang ulit natin by adding 0 para ma-bring down natin. 20 divided by 4, that's 5. If you multiply, 20. 20 minus 20, 0. Okay, nag-0 na yung dulo. Stop na tayo dyan. Which means, ang 1/4 pala ay equivalent sa 0.25. At paano nga uli natin yan gagawing percentage? Simple lang. So, yung ating 0.25, move twice to the right. 1, 2. Which means, ang ating 0.25 ay katumbas ng 25%. Yan, ganun lang pala. Ngayon, gawin natin yung pabalik. 22%. Paano natin to gagawing? Decimal. So, again, dahil ito pabalik, pabalik na rin lang natin. Move twice to the left. And then, simply write it properly. That is 0.22. So, ang 22% at 0.22 ay iisa. Parehas lang sila. At paano siya uli gawing fraction? Yan. Simply, ang unang step, lagay ng over 1. Move twice para makapunta sa dulo. Pero hindi ito limited sa dalawa lang ha. Kailangan ang goal dito, move the decimal hanggang makapunta sa dulo. In this case lang, kailangan natin ng 2 movements. And last, kung ilang movement ang ginawa, ganun karaming 0 ang ilalagay. Therefore, meron ka ng 22 over 100. Of course, you need the lowest term. 11 over 50. Nakuha mo ba yung 4 na missing natin? Yan, ang galing-galing naman. At tayo magpatuloy. Ano-ano nga ba yung mga situation na pwedeng ma-involve sa percentage? Halimbawa, itong problem number 1. Ang passing score sa isang quiz ay 80% ng total number of items. Kung ang quiz daw ay may 15 items, ano kaya ang passing score sa quiz na ito? So, hint, pag nakakita kayo ng off sa ating problem solving, ayan ang ibig sabihin niya ng multiplication. So, ibig sabihin, 80% of the total number of items means 80% times total number of items. In this case, ang total number of items ay 15. So, mag-solve na tayo. 80% of 15. Kasi 15 yung total number of items. It means multiply. So, 80% times 15. Kaso, hindi tayo pwedeng basta mag-multiply ng ganito. Kasi magkaiba sila, isang percent, isang whole number. So, paano dapat natin gawin? You need to convert first your percent into decimal. So, i-convert natin siya sa decimal. 80% para maging decimal, move twice to the left. 1, 2. Ang decimal form nito ay 0.80 or 0.8. Alam na natin siya ngayon. Parehas lang pala yan ng 0.8 times 15. So, simply multiply 0.8 times 15, ang lalabas na sagot ay 12. Which means, ang sagot sa ating problem number 1 ay the passing score in a 15-item quiz is 12 points. Which means, pag nag-quiz ka ng over 15, ang target mo para makapasa ay 12. Yan, ganun lang. Isa pa tayo
tayong sample para mas malinaw. Sabi dito, class attendance is monitored daily. Today, 1/10 of the class is absent. If the total number of students is 40, ilan ang present? Okay? Isa-isahin natin to. So, ang ating hinahanap is 1/10 of 40. Kasi 40 yung total ng class. Okay? So, ang hinahanap natin ay 1/10 na ang 40 kasi sila yung absent. So, it means of multiply 1/10 times 40. Ngayon, ang fraction kasi at ang whole number, pwede natin yung i-multiply. Okay? Pero hindi tayo magfo-focus doon. Sa future, atin yung pag-aaralan. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo using the decimal. I-convert natin yung 1/10 into decimal. So, let's divide ang numerator sa loob, ang denominator sa labas. 1 divided by 10 cannot be, that's 0. 0 times 10 is 0. If you subtract, that's 1. Dahil hindi pa 0 yon, add 0.0 para may ma-bring down tayo. 10 divided by 10 is 1. 1 times 10 is 10. If you subtract, the answer is 0. Nag-0 na, stop na tayo. Which means ang 1 cent pala ay kagaya ng 0.1. Therefore, we simply multiply 0.1 by 40. Ang sagot doon ay 4. Kaso, take note of the question. How many are present? Yung 1/10, sila yung absent. Ang katumbas ng 1/10 ay 4 students ang absent. Ang gusto kong malaman yung present. So, ayan ha, magiging careful tayo doon. Kailangan basahin natin ng mabuti ang tanong. Present ang tanong, which means hindi 4 ang final answer. Kasi yung 4 students, sila yung absent. Which means, 36 students ang present for today. So, ganun dapat So, sa problem solving, be careful. Basahin mabuti. And tingnan natin kung nakuha mo kung paano gumawa nito. Sagutan lamang natin tong number 1 and 2. I-pause ang video. Magsagot. Pag tapos na, i-play at tingnan kung tama ka. Ayan, sagutan nga natin. So, sagutan muna natin yung number 1. Sabi dyan, Jay's daily allowance is 300 pesos. He saves 15% of his allowance for emergency purposes. Magkano daw ang savings niya per day? Okay? So, 15% of his allowance. Ang allowance niya, 300. Which means, 15% ng 300. So, para ma-compute natin, i-convert natin yung 15% into decimal by moving it twice to the left. So, ang 15% ay katumbas ng 0.15, which means 300 times 0.15. If we multiply this, 45 ang sagot. Which means, Jay saves 45 pesos from his daily allowance day. So, ganon. Siya, sinasagutan. Try natin yung number 2. Nika has 20 differently colored stickers. 1/4 of them are red. Ilan ang red na stickers ni Nika? So, tingnan natin. Sabi 1/4. I-convert lamang natin to into decimal. So, we divide. 1 divided by 4. Can it be? Multiply 0, subtract 1. Hindi pa siya nag-0 sa baba. So, we need to repeat the process by simply adding 0.0 for us to bring down something, which is 0. 10 divided by 4 is 2. When we multiply that, it will give us 8. Subtract that will give us 2. Dagdag pa tayo ng 0 kasi hindi pa naman 0 yung sagot doon para may ma-bring down tayo. If we divide 20 by 4, that's 5. Multiply, subtract, nag-0 na siya. Which means ang 1/4 ay katumbas ng
0.25, which means 20 times 0.25. Kasi 1/4 of them or 0.25 of them are red. Okay? 20 yung kanyang stickers multiplied by 0.25 para malaman natin kung ilan yung red sticker niya. Ang sagot doon ay 5. Which means Nika has 5 red stickers. At ayan ang percentage kung paano tayo mag-convert into decimal and into fraction at vice versa at mga iba-ibang situation kung saan kinakailangan natin ng skills in conversion of percentage para masagatan natin ang ano. So sana ay may bago kayong kaalamang nadagdag sa araw na ito. At yun lang naman mga Earthlings. Bye!